Guys, padung ako sa concert sa SB19. There they are. Hi, SB19. And parang yung effort, yung time na napapagod ka, parang isipin mo na lang na sa lahat ng ginagawa mo, isipin mo na lang yung mga tao sa paligid mo na parang naghihintay sila sa iyo. Tapos pinakagusto ko actually kung ako nalala, kung kita'y pahinga ko na. para sa inyo to 18. Sabay-sabay kayo. Maraming salamat po. Ikaw na kami. Let's go! Alab! Let's go! Let's go! Let's go! Alab! Let's go! Alab din dyan.
Pablo, kita mo si Josh? Nakita mo si Josh? Hinunta ka masaktan. Ha? Hinunta ka masaktan. Wala ka sa mga. Nakita mo si Josh? 18! Kita mo kang Josh? Kita mo? Oh, Mindota dere si Musa. Oh, takang guwapo, guwapo. There, pick up. Oh, oh, I'm sorry. I'm sorry. Di mo gana? Ay, di mo gana? Tingnan. Ay, ay, wala yung tape. Lately, I've been feeling disconnected, losing energy. Feel me, let me read you, falling in my own time. Baby,
who was single. Wyatt! Yes, yung after perform ngayon at yun din ang dahilan kung bakit kami nag-tour ngayon. And itong performance na ito para sa reconnection. Salamat na maraming. Siyempre guys, salamat na sa inyo, siyempre. Ito yung first time ng tour natin. Eh talaga naman, kumakapit kayo, ha? Kaya... Yesterday is kahapon ini-disconnect. Ano ba? Gusto na sa sila? Kahapon disconnect. Today is karon. Karon reconnect. Kahapon disconnect, karon reconnect. Mga past or present or future man yan sa lahat ng Oras 18. Kasama namin ngayon, kasama nyo kami. Kaya maraming salamat po sa pagsama-sama sa biyahe. Pagbalik namin, fluent na si Justin. Dapat 18 sa pagbalik namin, kompleto pa rin tayo, ha? Mapapromise nyo ba pagbalik namin? Pagbalik namin, ulitin natin to, ha? Masahan ba namin kayo? Wow! Next year ka agad. Pabalik tayo, diba? Diba, sir? Pabalik tayo next year, no? Ha? Pabalik tayo next year. Oo, pabalik tayo. Practice na ako ni sila kung Bisaya para next time mag-Bisaya na sila ka na. Kapag hindi sila mag-Bisaya. Lahat ng kanta in Cebuano. Wow! Sige. Lahat ng kanta natin gagawin ng Bisaya. Translate mo na. Translate na. Sige. Para mahirapan kayo. Siyempre, dito na nga nagtatapos ang lahat. Kung saan tayo nagkita-kita, kung saan tayo nagkilala. Okay lang ba yun? Alam niyo naman to, di ba? Sabay-sabay natin kantahin, ha? 1, 2, 3, go! Love yours, love yours! Love yours, love yours! Hindi, yung totoo na, yung totoo. Kung saan nagsimula ang lahat. Alam to ng 18. Kantahin natin. 5, 6, 7, 8. Yeah, we gonna go up. What's right? Baby, what's right? Louder! Sabay-sabay! Yeah, we gonna go up. Let's go up! Let's go up! Yeah!
Bye, team! Thank you so much, Angel! Thank you! Wait lang daw! SLMP sa pakikinig. Sa pagkakahanap ng nalimot na bigkis, naway naunawaan mo ang nais. Disconnect to reconnect. Ikaw ang tanging makakapagtala kung itong biyahe ay siyang wakas o simula. Now it's your turn. Makinig ka. Pakinggan mo sila. Take that first step today. The past cannot be changed, denied, or forgotten. It can only be accepted. The future, however, is yet in your power. Gaya nga ng sabi ko, nasa kamay mo lang ang lahat ng kasagutan. Dahil ang bukas ay atin. Simulan mo na. Ngayon na. Makikita-kita pa rin po tayo sa susunod. Sana huwag kayong magsawa sa suporta sa aming grupo at syempre sa mga kasama namin na nag-perform dito. Diba?
very successful dito sa paglalakbay na ito. So let's all on stage! Please welcome Kaya! Kaya, let's go! Kaya, let's go! Yes! And syempre, Hoswell! Yeah.